Oh. One. So, hot sauce. What's up sa yung mga kabingka? And for this video mga kabingka, so nanapod tayo feature ng isa ka burgeran mga kabingka. Kani mga kabingka, isa ka burgeran mga kabingka, authentic mga kabingka. Di lang basta-basta mga kabingka. Tasted and proven kay kanina review na po na ko ni mga kabingka. Naana sila sitawagan ni kaning ka pariya-pariya buwan. Karon giadto na nako ilang store mga kabingka. Di na ta magpadugay o dili na ta magpatumpik-tumpik. And 3, 2, 1, intro. Let's go. 2,000 years later. So finally, it's over mga kabingka. So matilawan na po ding team na burger mga kabingka. Taiwan take one, no? So tara. Ang ilang upang nga milo nga waka na po na tilawan. So ako na rin na tilawan. Let's go. Okay. Huwag kayo mga kabingka. So, ito kayo mga kabings. Mga kabingka. One. Ikas. Muna siya ang upuan. Breakfast burger and Hawaiian burger mga kabingka. So, balagan nga tayo ng mga kabingka. Let's go. This is a sauce. So, hot sauce. Awan na po. Yes, do this.
Baywag tikwan ni mga kabingka. Kanig, isa lang na po ang pandag. Itak na ito. Para isa na natin. Para dito 1%. Sauce. Kung mga kamigan, nag-UTSP doon na pinagin na kamigan. Ito tayo. So, silawan na po ng breakfast logo mga kamigan. This is a breakfast logo. Silawan na pong breakfast logo. Awal ay mga dito. Perfect. Ang pangalan din ng mga kamika, wala na po ngayon, halangan is ALAB, Burger, mga kamika. Pero na banda sa mga CATALUNAN, Grande, mga kamika. CATALUNAN, Grande, doon sa Deluxe. Yes. No? Wakabot ito sa may simbahan. No? Doon sa PPO. Kasi mga CATALUNAN, Grande. Tapi kung PSP ganyan yung kabito, dito nagkatawa ba? Ito, tingin, burger, my God. Bario. Sige, kami na naman. That's right.
So, this a bit na yun, burger na rin mga kapila. Ito po si DJ Martin na Facebook video. See you next my food adventure food video. Babushka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.